So good morning everyone, so ito yung continue ng topic natin sa coefficient linear in the two variable. So problem number 3 So kagaya ng sinasabi ko na kapag nagsasolve tayo ng coefficient in linear in two variable, so inaalam po na natin kung linear yung isang tanong or at the same time kailangan alam po natin yung uh, line ng isang problem. So kung ito ba'y parallel or meron ni itong intersecting kasi kung meron silang intersecting Uh, may mga method na ginagamit natin doon. So, kung nakikita niyo yung mga problem natin from problem 1 is puro intersecting, no? So, ibig sabihin puro linear. So, kaya mas masyadong mahaba. So, wala pa tayong na-encounter dito na problem na parallel. Pero, kasi uh, gagawa kasi ako ng 20 problem dito, then 10 problem for uh, intersecting, then 10 problem naman for ano, uh, parallel. Para mas maganda kasi na mas marami tayong ma ma ano, maaral na problem. Kasi kung dalawa to tatlo lang, uh, medyo hindi tayo ma-ano, ma -ano, ma-enhance -ma sa pag-solve ng mga coefficient. So dito, so try natin kung uh, linear ba. So So kung meron ba itong intersecting, so kunin muna natin yung equation 1. So equation 1 is x. So laging equation 1 dito, equation 2 dito. So kapag pareho po yung mga coefficient ng mga variable natin, ibig sabihin parallel. Pero dito pa naman is uh, intersecting muna yung ano natin. Huwag muna tayo mag-parallel. So, x minus 2y plus 4 is equivalent of 0. That is the equation 1. 2x minus y plus 2 is equivalent of 0. The equation 2. So, paano yan? So, madali lang yan. Ang gagamitin natin dyan is substitution. So, kasi mas mabilis yung substitution kaysa sa mga uh, determinant, Kramas rule. Uh, ano pa mga method na pwede nyan? Marami method kasi dyan sa so, pwede ma-solve yung value ng x and y. So, elimination, ganyan. So, gawin natin Uh, mag substitute tayo. So ito, gawin natin yung x. So x is equivalent of ito, i-transpose natin yung negative to y, pati yung positive 4. So magiging positive 2 y to negative 4. So ito, ito yung value ng x natin. So ito po yung, magkinig mabuti, ito po yung value ng x. So ang gagamitin natin, ito is a substitute natin dito. Kaya, kaya siya tinatawag na substitution. So 2, di ba 2x? So ang tanong, ano ba yung x? Sir, ang x po is x is equal to 2y minus 4. So multiply by 2y minus 4. Tama? So, minus y. Then, plus 2. Equivalent of 0. So, yan. 2 times 2, and 2 times negative 4. So, dito magiging 4y, and negative 8. Tama? Minus y, plus 2 is equivalent of 0. So, 4y to negative y is equivalent of 3y. Then, after that, transpose the negative 8 to positive 2. So, magiging positive 8 to negative 2. So, 3y is equivalent to positive 8 to negative 2 is equivalent of 6, tama? So, 6. So, divide both sides by 3. The y is equivalent of 2. So, ito yung value ng y natin. So, ito, gamitin natin sa equation 1. So, x minus 2, multiply daw sa y. So, ang y natin is 2. 2 plus 4 is equal to 0. So, x, uh, 2 times 2, negative 4. Negative 4, negative 4 transpose mo sa kabila, magiging positive 4. Then, transpose mo yung positive 4, magiging negative 4. So, ibig sabihin lang po, ang value ng x is 0. So, yan po yung tinatawag nilang point of intersecting, which is x, uh, yung edge kama k, at the same time, magiging 0 kama 2. Tama? So, ganun po yung ano natin. Tanda lang po natin, nakuha natin na intersecting, which is yung 2 pati 0. Kasi yan po yung mga meto, yan po yung gagamitin natin sa uh, substitution. So dahil pa dahil hindi siya paralel, asahan mo na napakahaba ng solusyon nito. So okay lang man kasi kung talagang galamay talaga guys, talagang madali lang talaga siya ito. So ano yung ano natin? ah uh, point of intersection which is yung h, k. Yan po yung 0, to tama. So yan po yung point of intersection natin. So, ang gawin natin, dahil hindi siya parallel, ang gagawin natin, gamitin natin yung substitution, which is yung yung substitution natin na X is equivalent of U. Ano ba yung U natin? Sir, ang X natin is X is equivalent of U plus X. Tama. Then, B is equivalent of, hindi uh, eh, pala B yan. Di ba, Y pala. Y, sorry. Y, napab napadbansa ko. Y is equivalent of B plus... Okay, tama. So, ang tanong, ano ba yung edge? Sir, ang edge po is yan po yung point of intersecting which is yung 0, kama 2. So, ibig sabihin lang po, ang edge natin is 0. So, ang kepo natin is 2. So, yan po yung point of intersecting. Intersecting. So, 2. So, so, yan. Yan na yung gagamitin natin. So, ang gawin natin sa i-differentiate natin. dx and du. Tama? Then, dy is equivalent of db. So, yan po yung mga substitution na gagamitin natin sa coefficient in linear into variable. So, makinig mabuti. So, kukunin natin yung problem. Ano ba yung problem? Sir, ang problem po is x dun sa una. Nauna po yung x. So, ang tanong, ano yung value ng x? Sir, sa substitution, ang value ng x is u plus 0. So, ibig sabihin lang po, ang x po dito is papalitan natin ng u plus 0. Kaya siya tinatawag na substitution. So, u plus 0. So, minus, ano yung sunod? Minus 2y. Minus 2 y. Ang tanong, ano ba yung y? Sir, ang y po is b plus 2. So, ibig sabihin yung 2 multiply sa b plus 2. Tama kayo dyan, b plus 2. Plus 4. Yan. So, dx. Ang dx po is du. So, du na lang dito. Plus 2 times x. Di ba? 2 times x. Ano ba yung x? Sir, yung u plus 0. u plus 0. Minus what? Minus y. Ano ba yung y? Sir, yung u, yung b plus 2. So, multiply by B plus 2. Then, after that, plus 2. Plus 2. Then, dy. Ang dy po is db. So, db yan siya. Si equivalent of 0. So, medyo mahaba-haba. Pero, habang tumatagal, lumiliit yan. Pag sinimplify natin. So, u. Uh, ito, wala na. Kasi 0 naman, di ba? So, hindi na yan kailangan. So, negative 2 times b. Then, negative 2 times positive 2 magiging negative 2b to Uh, negative times positive 2 magiging pa, uh, negative 4 tama So dito magiging plus 4 pa dito di ba plus 4 So, D u siya So ito naman positive ano ba ito 2 times u is 2 u 2 times 0 is 0 na po yan tama So negative times b is negative b So negative times positive 2 is negative 2 tama So plus 2 naman plus 2 then db So, ano pa yung next step natin dyan? So, ang next step po natin dyan is titignan po natin mabuti yung mga equation na nabubuo natin kasi may mga possible dito na mayroong mga like terms. So, ito, uh, u to negative 2b, tama? u to negative 2b. Pero ito, tignan nyo, negative 4 to positive 4, di ba zero na yan? So, wala na yan, du na lang, di ba? Yung du na lang. So, plus 2u and negative b, tama? negative b so tignan nyo ito, negative 2 to positive 2 diba zero na yan, so wala na yan dito na lang sa db db, so ba diba, maliit na maliit na yung equation natin so anong gagawin natin dyan, so sir kung nakikita natin yung problem is, uh, ano, yun, ano na magiging ano na ito siya, magiging homogeneous, tama kayo dyan, homogeneous na yan so pas, papasok naman si homogeneous kasi tapos na kasi yung si ano, si coefficient ba? Diba? so babalik lang si coefficient kapag nasa dulo ka na, so Uh, ngayon, nasa kay homogeneous na tayo. Sir, ang homogeneous, sir, sa previous topic mo, sir, sinasabi nyo doon na ang homogeneous is equivalent of U, eh, equivalent of Y, Y uh, equal to BX. So, sir, yun ba yung sa homogeneous? O, oh, tama, yun pa yung homogeneous. Kung ang ano natin, kung ang problem natin is DX, DY, so, paano kung DU over DB naman? So, hindi naman always Y equal to BX. So, pag DU all over DB, gawin mo B is equivalent of U, Z kasi ito yung B dito then ito yung U dito di ba so kasi meron tayong mga B na function kasi ang gagamitin lang ang gagamitin lang mo lang kasi substitution doon is yung B in terms of equation mo is yung mga B function na nasa loob then yung U is yan po yung respect dito kasi may mga U rin kasi then G is magiging substitution yan so yan Anong gagawin natin dyan? Siyempre, i-differentiate natin yan. B, ano ba yung B natin? Sir, so, pag di-differentiate natin yan, magiging DB. Then dito, magiging product rule. U, dg plus GDU. Tama. So, ito pa yung mga substitution na gagamitin natin dito sa problem. So, atakin na natin yung problem. So, ano ba yung nauna dito? So, U minus 2B. So, ang B po is UG. So, multiply by UG. Tama. So, DU. Ano ba yung DU? DU pa rin. So, dito, plus plus dito by 2 U. Tama? Minus B. Ano ba yung B? Sorry, yung UG. Kaya minus UG yan multiply by what? Multiply by dB. So, ang dB po natin is UDG plus GDU. So, multiply by UDG plus GDU. So, ito na po yung uh, isisimplify natin. So, simplify natin. U, negative 2 times UG is magiging negative 2 UG DU. Ito, simplify mo. So, kapag sinimplify natin ito, ano mangyari dito? 2U minus UG. So, try natin i-simplify. So, i-combine natin yung lahat ng, unahin muna natin yung lahat ng kay Dio. So, sir, bakit di Dio? Kasi pwede naman kahit anong unahin mo, pwede i-simplify mo lahat ito. Pero, mas uh, gusto natin yung mas madali. Kasi, di, kung titignan natin yung problem, sir, naka Dio ito. So, pag inuun natin yung Dio, pwede natin i-combine kay Dio. At the same time, masisiparate natin dj para papasok si separable variable. ba? Diba? So, multiply natin yung lahat ng mga Dio. So GDU multiplied by 2U magiging what? Magiging 2U G, tama? Then after upload. GDO multiplied by UG. So magiging UG squared. So bakit may squared? Kasi G times G is G squared. So DU yan siya. Kasi naka DU. So yun separate mo na yung UDG. So UDG UDG times 2U is magiging what? Magiging 2U squared, tama? Then UDG times U G is magiging negative U school G. So, ayan. So, ano yung ano natin ito? 2 yan, di ba? 2. So, DG yan, di ba? So, equivalent of 0. So, dito, DU. Then, dito, DU. So, ibig sabihin lang po, sir, pwede ko yan i-combine. So, yes, pwede, pwede yan. So, i-combine natin yan. So, dito, magiging U minus 2 U, G. Tama. Ito na yun siya. So, kunin mo naman yung isa dito. So, ano ba yung isa dito? Dito, positive 2 U, G. Tama. 2 negative UG. Tama kayo dyan. UG. Then, DU. out si DU. So, ano yung next natin? Plus po. Plus by what? 2 U squared minus UG. DG. So, ano yung gagawin natin dyan? So, ititry lang natin kung ano mga ano ba yung mga uh, like terms nito. Kung mapapansin natin yung DU, negative 2 UG to positive 2 UG. Ibig, ibig sabihin lang po, sir, is equivalent of 0 na yan. So, ang lang, sir, is yung U minus UG squared, di ba? So, yan po yung matira. So, buray natin yung saw. Uh, dahil hindi na nagkas. Uh. So, tandaan ang nakuha natin. Ano natin? Nakuha natin problem dito. Yan. So, yan. Ano ba yung nakuha natin? Sir, ang nakuha natin dito is U. Dito wala na. Kaya yung natira sir is negative UZ squared. Du. Tama. Yan dito, sir. Okay naman dito. Wala tayong problema dito. So, i-copy mo lang yan. 2u squared minus u squared Z. Dg. So, ano yung next step natin? So, ang next step po natin is what? Separable variable. Tama kayo dyan. Separable variable na. So, ibig sabihin lang po, nasa kalahati na tayo ng solution ng coefficient in linear into variable. So, kailangan ng pasensya dito sa coefficient dahil hindi naman ito talaga ah... Uh, short method. Talagang panglong method talaga ito. So, anong gagawin natin para mas separable variable natin? Titignan natin syempre, yung mga equation natin, sir. So, dito, sir, u to u. So, dito, u is called. So, ang gawin natin dito, sir, is para matanggal yan, kailangan natin i-factor out yung u. Di ba? Ginagawa natin yan by separable. Kasi doon sa video mo, sir, pinapactor out mo yan. Doon sa separable variable mo na video, sir. So, ito, factor out natin yung u is called. So, U is equal to po, 2 minus G na lang. Tama kayo dyan, DG. So, madaling na lang natin yan, eliminate by what? Eliminate natin yan kasi, sir, kung titignan po natin yung problem, 1 minus G is equal. So, ibig sabihin lang po, hindi po tayo makakapag-separable dyan. Kasi hindi naman pwedeng integrate mo yung G, which is magre respect sa DU. Pwede sana kung exact or homo. Pero hindi naman siya ano, isa siyang si parable. So hindi siya pwede. So anong gagawin ng pagini siya pwede? So kailangan kong tanggalin ito. So paano mo siya matatanggal? Kailangan kong mag-divide ng 1 minus g squared. Di ba? Kasi ito sir dito pwede pa ito kasi g ito. So mag-respect kay dg pwede pa. Pero ito hindi pwede kasi mag-respect kay dio. So kailangan mong tanggalin ito. Then ano pa? Ito sir hindi siya pwede integrate. So bakit hindi siya pwede? Kasi alam mo na mag-respect kay dg. So hindi siya pwede. So kailangan mo rin tanggalin ito. Kaya isama mo yung u squared. So ito matatanggal na ito. Ayan. Ito naman dito naman sa kabila, ang matatanggal po is ito. So ang mangyari, ang matira dito u du or over what? U is called by law of exponents sir, magiging du na lang or over u kasi di ba? One exponent to two exponent. So alam natin na du over u. So dito naman sir, ang mangyari dito is plus 2g. All over what? All over sir yung 1 minus g is called tama. DZ. So, anong gagawin mo dyan? So, sir, kung titignan natin yung problem, madali na siya ma-integrate. Kasi wala tayong problema dito. Kasi yung integral nito, sir, is ln of u. Pero dito, sir, pwede natin atakin ito by the partial fraction of the integration, di ba? So, sana natandaan yung partial fraction ng integration. Kasi importante yun sa mga ganitong mga problem. So, atakin daw natin by partial fraction. So, doon natin sa task. Doon natin sa task. Ito so, yung nakuha natin. Wala tayong problema dito kasi ln of u naman dito, ba? Diba? ln of u. Sabi ni Sir, ln of u. So, ln of u ito. du all over u is equivalent of ln of u. Tama kayo dyan. So, pero dito, kailangan mong gawin, ano uh, kunin mo muna yung factor out nito. Ano ba yung factor out nito? So, dito natin, integral of what? Integral of 2 minus g, dg. Pero ang factor out nito is what? 1 plus g, n. 1 plus g and 1 minus g. Tama ka? Tama? 1 minus g. So, yan po yung factor out nito. So, para ma eliminate, kailangan mong gawin by partial fraction para ma-integrate mo yan. So, a is equivalent of what? 1 plus g. Di ba? So, 1 plus g and b is equivalent of 1 minus g. So, alam na na yung ganito mga partial fractions. Kung hindi nyo alam ito, meron tayong video about the integration of the partial fraction. So, yan. So, anong gagawin natin dyan? So, eliminate natin yan, sir, by LCD. Tama kayo dyan, eliminate natin by LCD. So, tanggalin natin si integral kasi mamaya pa natin ganitin si integral. So, para may eliminate natin yan, anong LCD nito? Ang LCD po nito, sir, is 1 plus G and 1 minus G. Tama? Pero, tandaan lang, ang LCD na ito is mag-multiply dito. Pero, hindi siya kasama sa LN no of U. Sir, bakit hindi yan kasama? Kasi alam mo na may operasyon na positive. Ito, Naka-separate lang hanggang dito. Ah. Tandaan lang. Kasi dito lang yung uh, i-convert -co mo by partial fraction. Hindi kasali ito kasi pwede mo na itong integrate by ln of u. So, ibig sabihin, ito mag-multiply lang dito sa loob. So, pag nag-multiply dito sa loob, matatanggal yung denominator dito. di ba By LCD yan. So, ano matira dito? Yung 2 minus g, sir. So, ang matira, sir, is 2 minus g. Tama? Then dito, magiging what? Magiging? Pag minultiply mo yung 1 plus g and 1 minus, minus g, ang matatanggal po sir dito is 1 plus g. So, ito yung matatanggal. So, anong matira sir? Yung 1 minus g. So, letter A, 1 minus g. Tama. So, dito naman sir, ang matatanggal naman yung 1 minus g. Then, ang matira dito sir is 1 plus g. So, kay B naman is, ang matira dito is 1 plus g. So, yan. Pwede na natin yan i-gamitan ng partial fraction. Nag-partial fraction na siya. So, ano yung ililate natin na kung saan makakapag-solve tayo ng mga variable, which is yung A at B. So, unahin natin yung, ang unahin lang natin dito is ilate natin yung uh, let G is equivalent of 1. So, para, para saan naman, para masolve natin yung B. Kasi kung positive 1 ang gamitin natin, mas zero ito. Kasi, 1 minus 1 is 0. 0 times A is 0. So, masolve, uh, at the same time, masolve natin yung B. So, let natin by Z is equivalent of 1. So, lahat ng g, lalagyan natin ng 1. So, dito, 1 minus g, 1 minus 1, yan. So, equivalent of a, then 1 minus g. Ang g po is 1. So, yan. Plus b, and 1 plus 1. Tama? So, ito mas zero na. Kasi 1 minus 1 is 0. 0 times a is 0. 2 times 1, 2, 2 times 1. 2 minus 1 is 1. Tama? 1 plus 1 is 2. 2 times b is 2b. Tama? So, the letter b, equivalent of 1 half. So, yan po yung value ng B natin. So, paano naman yung A? So, ang value po ng A is uh, try mo gamitan yung uh, mag-let ka nang, let natin by negative 1. Let G is negative 1. So, sir, bakit negative 1? So, para masiro naman ito, yung B natin. So, 2 minus Z. Di ba? Ano yung G mo? Sir, yung G mo dito is negative 1. So, multiply by negative 1. Tama? So, A times 1 to the negative. Negative times negative 1. Kasi negative 1 yung g mo, di ba? So plus b times 1 minus 1, di ba? So ano mangyari dyan? So ito, tanggalin natin dyan. Tanggalin natin ito. So okay naman, natatanda natin yung kuha natin. So yan. So dito, okay na ito kasi nagamit na natin. So tandaan lang yung nakuha natin dito kanina. Dito kanina is ln of u. Ang problema, hindi natin alam yung e dito, di ba? dito po yung inahanap natin pati yung B dito na hindi natin alam so nakuha na pala natin yung B diba 1 half so ilagay na na lang yung 1 half so kailangan natin kunin dito is yung A so kanina ano, ano, yung, ano yung A dito kanina so ang A kanina dito is what ano yung partial fraction natin dito kanina diba nahanap natin yung A so yung A dito 1 plus G so dito naman is 1 minus G so ang kulang lang natin yung A so dito na yung sinasolve na natin yung A so negative times negative 1 is positive 1 positive 1 So, dito, uh, a, uh, negative times negative, uh, positive 1. 1 plus 1 is 2. So, dito, 1 minus 1 is 0. So, 0 na yan. So, 3 is equivalent of 2a. So, a natin is equivalent of 3 half. Tama? 3 half po ang a natin, So, 3 half. So, 3 half daw ang a. Ang a po natin is 3 half. So, anong gagawin natin dyan? So, 3 half yan. So, a line of u. So, integral natin yan. Madali na ma-integrate, di ba? Madali na natin ma-integrate yan. So, paano natin na-integrate? So, tingnan natin yung problem. So, ln of u plus what? Integral nito, ano ba yung integral ng 3 all over ano natin? Iba integral nito is 3 over 2 ln of what? ln of 1 plus g. Then dito is magiging substitution nito. Magiging what? Magiging negative 1 half ln of 1 minus g. So, sir, dito lang, sir, nalilito kasi dito sa bakit naging negative ito. Eh, positive man yung 1 half. So, ganito yan. Kapag nilet natin, yung uh, naglet tayo ng, ipagpalagay natin, naka d, g kasi ito, di ba? Pag naglet tayo ng u, isika bala po top minus g, tama? Substitution lang yan. di u, isika bala yung top what? negative d g. So, negative di g daw. So, di u, to negative, uh, negative negative, eh, pagbalagay natin negative 1 imaginary coefficient of 1 dg ito, itong negative 1 magmultiply sa 1 half kasi ang dg mo mapapalitan mo ng du all global negative 1 so negative 1 times 1 half magiging negative 1 half so ganun yun kung bakit siya naging negative so baka malito kayo kasi dito wala tayong problema kasi positive yung 1 plus g kahit mag substitution si method tayo dito positive pa rin yung makuha natin na 3 half unlike dito na negative yung 1 half natin kasi 1 minus g ito hindi katulad nito na 1 plus G. So, anong gagawin natin dyan? So, equivalent of 0, diba? So, ayan, na-integrate na natin. So, para ma-eliminate natin, mag-multiply tayo by what? 2. Para matanggal natin yung denominator. Dito magiging 2 ln of U. And dito magiging 3 ln of 1 plus G. Tama. So, dito magiging what? Magiging uh, negative ln of 1 minus G. So, hindi. So, ang gawin natin dyan, i properties of uh, exponential natin. So paano natin properties of exponential? Ito i taas mo, then ito i taas mo dito. So magiging ganito siya. ln of u is equal plus uh, ln of 1 plus g 3 tama. So dito magiging wala tayong problema ito kasi so, ln lang naman yan. ln of 1 minus g si equivalent to 0. So anong gagawin natin dyan? So by properties of exponential, positive ito. So, pag positive yung exponential, multiplication yan. So, ln of u is called multiply by what? 1 plus z cube. Then, dito negative. So, division niyan, sir. So, mag-divide yan by what? By 1 minus z. Equivalent of 0. So, anong gawin natin dyan? Sorry, i lang natin yan. Ito. Yan. Tapos. So, ano pa yung next step natin? So, medyo mahaba-haba pa ito kasi hindi pa natin nagamit na yung substitution dito sa coefficient. So, ito yung nakuha natin problem. Nakuha natin problem. Nakuha natin, natin. sagot. So, simplify natin doon sa task. Burahin lang natin ito. So, hindi pati tapos. Hanap muna ako ng pambura dito. Gusto na yun. Ah, na. So, yan. So, try natin na i-simplify. Ito yung nakuha natin. Magiging u na lang dito. U squared. Then, 1 plus g cube. All over what? All over 1 minus g. Is so, equivalent to 0. So, yan. Anong, so, ano yung next step natin dyan? So, ang next step natin dyan is uh, hanapin natin yung value nung ano natin. Yung value po ng 1 uh, minus z. So, ano ba yung 1 minus z natin? So, 1 minus z. So, yan. Isisimplify natin ito. So, ito. Di ba, si Magiging c pala ito kasi constant. In Integrate kasi natin yan. siyan So, alam natin sa parable variable, yung 0 magiging c in terms of c equation, di ba? So, yung 1 minus g, multiply mo dito, magiging u is 1 plus g cube, equivalent of c, then multiply mo dito, magiging 1 minus g. Pwede mo naman eliminate, multiply ka lang ng 1 minus g. So, dito, burayin natin ito. So, anong gawin natin dyan? Sir, ang gagawin lang natin dyan is anapin po natin yung value ng g. So, ano ba yung value ng g? So, kung natatandaan natin sa homogeneous, kumainit pala tayo ng uh, U is equivalent of BG, tama? Yung U is equivalent of B, uh, ano ba ito, yung ginamit natin? Uh, B ba yun? O U? Parang B atak, B. So, B is equivalent of U, G. So, ang tanong lang dito ay sinahanap po natin yung value ng G. So, para makuha natin yung value ng G, mag-divide tayo both side by U. So, ang value ng G is uh, B over U. So, isa-substitute natin dito. Pang homogeneous pa lang ito, uh, U is called, 1 plus g. Ano ba yung g? Sir, b all over u. b all over u. Then, dito, c. Then, dito, magiging 1 minus b all over u. So, anong gagawin natin dyan? So, sir, ang gawin natin, mayroong cube dyan. Ito kasi mayroong cube. So, anong gagawin natin dyan? So, ang gagawin lang natin dyan is i-convert natin by single fraction. So, paano natin ito i-convert by the single uh, fraction natin? So, tingnan natin yung problem. u times 1. Nagiging u squared is one, u plus b over u. Tamang? Then, cube. Then, dito, nagiging, ano ito siya? Ganito uh, natin na. Ah. Kasi baka malito kayo. u squared. Dito, 1. Eh, multiply mo pala. Gamitin mo itong single fraction. u times 1 is u plus b. Then, lagyan mo ng cube. Then, kasi may cube yan, diba? Then, dito is equivalent of? U. Magiging U cube na yan. Kasi dito dahil sa quantity cube dito, dahil sa exponent na 3. So equivalent of C1. Dito gawin mo single fraction, magiging U minus B. Tama? All over U na lang. So kung natatanda natin ito, U is called all over U cube, magiging what? Magiging U na lang yung denominator natin, di ba? Magiging U na lang. So dito na lang. Magiging U yung denominator. So matatanggal na ito, pati ito. So material dito is uh, U plus B Uh, b cube tama all over what all over c then u minus b all over u so all over u naman dito kasi because of low of exponent dito di ba so para matanggal natin si u kailangan mong mag multiply by u so matatanggal ito magiging matira dito is u plus b cube then dito naman matatanggal naman ito so magiging c u minus b na lang so anong gagawin mo dyan so ang gagawin natin ng dyan sir is gagamitin na natin yung substitution dito kasi nasa dulo na tayo di ba tapos na kasi yung hole ni homogeneous so babalik siya kay coefficient linear into variable using substitution so ibig sabi sabihin tapos na si homogeneous tapos na rin si separable si so anong gagawin natin dyan so so balik natin dun sa problem ano ba yung problem? So, ang x natin, kasi kung natitignan natin sa problem, u, -B. So, ito kasi sir, x, y. So, kailangan natin kunin yung u, pati yung b. Kasi u, b dito. Mayroon puro u, So, para makuha natin yung uh, x, uh, value ng u, gawin mo u equivalent of x. Tama. Minus 0. So, wala naman yan. So, dito magiging b equivalent of y minus 2. So, transpose, transpose lang yan. So, yan. Ito yung sa substitute natin dito. So, dito, ano ba yung u? So, ang u po is x minus 0 plus b. Ano yung B mo? Sir, so, ang B po natin is Y minus 2. Y minus 2. Cube yan. Kasi cube ito. Equivalent of C. Ano ba yung U natin? Uh, X minus 0. Then, ang B po natin is uh, negative to Y minus 2. Tama? So, simplify po natin. X minus... Wala na pala yung 0 kasi 0 na yan. So, wala na yan. So, Y. So, positive Y. Tama? So, dito, magiging negative 2. So, cube. So, dito naman, Okay, see. Magiging x minus 0, wala na yan, di ba? So, dito na lang. Negative times y is negative y. Negative times negative 2 is positive 2. So, ito na yung sagot sa problem number 3 natin sa coefficient linear in the two variable. So, yan na po yung sagot dito.